Yo, what's up mga quiz? So, nandito na naman tayo. Epekto pa rin ng home quarantine. So, kung makikita nyo, itong hawak ko ay stock pipe ng Raider 150 carb type. So, may kigaya tayo sa mga nakikita natin sa social media na nagtatanggal ng catalytic. Hindi ako sure kung tama yung aking pronunciation mga quiz. Basta yun, alam nyo naman yan, nakikita nyo naman yan, lalo na kung Raider 150 user kayo, makikita nyo kung ano to. So, check natin, pag natanggal natin, at tayo ay magsa-sound check. So, umpisa na natin tanggalin dahil medyo matigas-tigas ito mga quiz. So, syempre, gamit natin flat screw at martilyo. So, sabi nga nila, tiyagaan lang daw sa pagtanggal nito mga quiz. Unang palo pa lang mga quiz, mahirap na. So yun mga quiz, after almost 2 hours natanggal na rin natin. So ito yung patunay. Wow! Yan, natanggal na natin. At ito rin yung patunay na kung gaano ako nahirapan tanggalin. Yan, ganda, lasog-lasog. Di katulad yung iba na maayos yung pagkakatanggal. Yung sa akin parang yan oh, lasog-lasog. So ang hirap talaga mga quiz. Bali, ang tip ko sa inyo mga quiz, kung tatanggalin nyo to, ang gamitin niyo ng flat screw ay yung mahaba. Kasi ang ginamit kong flat screw maigsi. Wala akong mahanap na mahabang flat screw. Kaya ang ginamit ko yung screwdriver na mahaba. Kaya nahirapan ako lalo. Yan. So, ikakabit muna natin siya mga quiz. Tapos sound check tayo. So, kabit ko muna mga quiz. Bali, ito pala yung tunog niya mga quiz nung hindi pa natin natatanggal yung catalytic. So, subukan muna natin. So, tatry natin yung natanggal na yung catalytic. Tingnan natin kung ano yung magiging tunog niya. So yan na mga quiz, yung natanggal yung catalytic. So, i-rev natin. So yan mga quiz yung ating vlog for today. Nga pala, sinubukan natin siya kay Tanda, kay Raider 125. Sa kanya natin siya sinubukan. So yun mga quiz, bali hanggang dito na lang ulit. And kita-kits ulit tayo sa ating mga susunod pang video. Peace!